to Dance with Banga Productions. 600 Records. Ito'y isang awitin para sa ating mga guro. Sa kanilang tiyaga walang humpay na pagtuturo. Sila ay nagsisikap kahit medyo mahirap. Sila ang tumutulong maabot ating pangarap. Sila'y nagpupuyat upang makagawa ng grado, gamit ang salamin na matataas ang grado. Kulang man sa pahinga at sa tulog ay kapos. Hindi nila alintana basta tayo'y makatapos. Minsan ay wala na silang oras sa pamilya. Tambak mga gawain at nakaupo sa silya. Pilit na tinatapos, sila ay makaraos. Tuloy-tuloy pa rin kahit ang boses na mamaos. Sa kwarto na mainit sila'y pinagpapawisan. Sa maliit na sweldo ito pa'y binabawasan ng iba't iba at kung ano pang benepisyo. Ngayon alam mo na ang hirap nila't sakripisyo. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal. Ikaw ba'y napahiya dahil di nakasagot? At sa kanilang pagtuturo ika'y nayayamot. Ikaw ay dumadaldal imbis na makinig. Nadidistract ang klase dahil sa iyong dilig. Sila'y tahimik lang dahil masakit ang ulo. Sa mga estudyante na matitigas ang ulo. Sa kanilang pangalawang anak na pasaway. Tumataas dugo kapag sila'y sinasaway. Masama man ang pakiramdam sila'y nandyan pa rin. Pilit na tinuturo ang kanilang aralin. At kapag sila'y wala, ikaw ay tuwang-tuwa. Pwede mo nang magawa kung saan-saan gagala. Ang kanilang paghihirap ngayon alam mo na. Huwag kang magsalita ng masama sa kanila. Sila ang tinuturing na pangalawang magulang. Ang pasalamatan sila'y malimit at madalang. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal. Sila ay nag-aral ng mahabang panahon. Sa tingin ko ito na ang tamang pagkakataon na sila'y pasalamatan at bigyan natin ng pugay. Tinutuwid nila ang direksyon ng ating buhay. Ngayong henerasyon, sila ang bagong bayani. Dahil sa pagtuturo nyo sa amin ng mabubuti, amang mapagmahal, sila po ay gabayan upang dumami pa ang kanilang maturuan. Pasensya na guro sa aking mga kasalanan. Salamat na rin po sa aking mga natutunan. Pagpasok sa eskwela, ginawa nyo pong makulay. Utang na loob, tatanawin pang habang buhay. Sa mga naging guro, simula elementarya. At sa mga guro, pagtapa ko sa sekundarya. Pati mga naging guro noong kolehiyo, dinaan ko sa kanila pasasalamat sa inyo. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal. Silang isinuturing na pangalawang magulang. Silang nagpupuno kung anong merong pagkukulang. Silang nagagabay patungo sa kinabukasan. Nagbibigay landas tungo sa magarang asal.